Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan po, ngayon, sana po mag-subscribe muna tayo sa channel ko, Balabet Family. Click nyo lang po yung notification button. Tapos, click nyo yung all para lagi kayo updated sa mga video yung i-upload ko. So, sa ngayon po, umpisa natin create ng mga reviews na nabibili ko sa Shopee or sa Lazada. Kasi, medyo Shopee holic ako. Tsaka, sa ngayon, may mga ilang in-order din ako sa Lazada ng 11/11 sale. So, sa ngayon, dumating na to kanina. In-order ko dito yung humidifier. So, check natin kung okay yung nabili ko. Siya. Kung maganda ba yung quality tsaka yung sulit po siya sa price. So, nung deliver siya, nakaganto na siya. Ayan. Naka-bubble wrap naman. Tapos merong sticker. Kahit hindi siya na naka-box na except dun sa box na original niya talaga. Tignan natin kung okay yung loob. So, natanggal ko na yung bubble wrap. Bubble wrap. Ang laman niya, guys, isang dosena itlog. Ito siya. Ang laman niya ay plastic. Ito, yan. So, hindi nyo pa siya ma-appreciate kasi hindi siya nakikita agad-agad. Yan. So, dito na lang muna sa picture. Yan talaga yung nagiging. Yan. Yan dapat siya. Humidifier ni Shopee. So, ayan yung specs niya. So, yung napili natin, color white. Tapos, tingnan natin kung gumagana ba siya. Diyan lang kayo, guys. Huwag kayong kukurak. Just. So, titignan ko kung nagana na siya. I'll be back. Wait lang. Ito guys, lalagyan pala to ng tubig yung loob nito. Yung capacity niya 1.5 liters. Tapos hindi ko siya masyadong pinuno, hanggang dito lang. Tapos yung mga scent, hindi pa siya kasama. Hindi siya kasama ng binili ko. Kaya bumili pa ako ng scent sa ibang seller. So yung mga pinili kong scent, citronella, lemon, eucalyptus, tsaka blue water, or yung mint and eucalyptus. Kaya ganito kasi medyo sinisipon yung anak ko. Tapos nakita ko na kailangan pag may baby ka sa bahay, at least dapat may ganito tayo para yung air na malalanghap nila, makakatulong to para mawala yung sipon o mga uban na meron tayo sa katawan. Tsaka yung mga viruses, lalo na ngayon na may COVID. So, from the time na
nagkaroon ng COVID, mas lalo akong sa online na bumibili ng mga kailangan kasi nga mahirap maglalabas. So, pag na-receive niyo yung mga parcel niyo or yung mga binili niyo, kailangan i-sanitize nyo rin para safe. So, yun. Ang ilalagay ko muna ngayon yung eucalyptus. So, sabi at least 3 drops. So, 1, 2, 3. So, hindi ko pa siya na dagdagan natin kasi medyo marami yung tubig. 4, 5, 6. Para ano, medyo maamoy talaga siya. So, yun. Tapos, try natin. Ilaan ko siya later. Set up ko lang. Pagka ano mo siya, pagkabagay mo ng scent, close mo lang siya using this one. Tapos, nalagay lang natin siya dito. So, yan. Tapos, nalagay lang natin ito sa ibabaw. Kasi sasaksakan na siya. So, wait lang ha. Set up ko siya sa maayos. Wait lang kayo dyan. O yan. So, yan na siya guys. Pagka naka-power off lang siya, ilaw lang. Ilaw lang yung meron siya. Ito na, makakapatid ko yung ilaw na yun. So, yun siya. Maganda siya tingnan. Nag-iiba-iba siya ng kulay. Yan. Tapos, pag inan natin siya, dito sa waterless. Yan. Yan. Yan na yung gumagana na siya. So, yan. Ang ganda. Yes. So, para sa akin, 5 star siya. Bibigyan ko na rin. Ito yung Shopee. Tsaka amoy mo yung scent niya, in fairness. Amoy na amoy yung eucalyptus. So, pwede mo kontrolin yung lakas dito. Kasi pag nakatodo, sobrang lakas ng usok. Yan, susaktin lang natin. Diba? Galing. At least, hindi defective. Yung nakuha natin, walang defect. Tsaka maganda siya. Guys, yung price nito, 550. 550 ko lang siya nabili. During 11/11 sale, wala siyang shipping fee. Dahil nga naka-sale sila nun. So, yun. Abang kayo sa 12/12. So, ayun guys. Okay naman tong product na to. I love it. So, sana nagustuhan nyo yung reviews natin dito. Yung shop kung saan ko siya nabili, nasa description below yung video na to. So, check nyo na lang. Tapos, yung other items na binili ko during the 11/11 sale kay Shopee tsaka kay Lazada, bibigyan ko din ng reviews yun. So, abangan nyo. Kaya pa-subscribe na lang po sa channel ko para updated po sila. So, yun po guys. Salamat po sa panonood. Thank you. Thank you for watching. Subscribe. Salamat.